Hello mga ka-vloggers, nagwalwal na naman po tayo at nakarating na naman po tayo sa kanina sa Andrea's Ihaw-Ihaw and Grilled Balut. Ngayon naman po, i-try po natin kumain po ng dito yung Grilled Balut. Ito po siya ngayon, ito po yung Grilled Balut. Kaya try po natin ha. Yan po, yan, tumulo na. Ang top po niya, meron po siya yung yung chili oil. Yan. Paano ba ito? Sabihin lang ha. Ewan ko kung ini-scoop ba talaga o kasi ganito daw. Ganon mo daw siya. Yan. Pag medyo ganon mo daw. Pag medyo lumuwang na siya, mo siya tusukin. Init pa. Init. Yan. Tanggal. Ito na po siya yung kita yung yan po yung sisiw. Yan yung maitim dyan. Sukin lang na ganito. Na guys, yung sisiw. Anghang. Masarap siya. Pero ang i-try nyo guys. Ayan. Ito na yung yung puti. So, meron pa siyang sabaw na natira dun sa loob. Ayan yung mga sabaw. So guys, kung gusto nyang magwalwal at kumain ng grilled balut, yan po, try nyo sa Andrea's Ihaw-Ihaw and Grilled Balut. Yun po, dito mo lang po sa along the highway ng Barangay 5, San Nicolas. So, yan. Thank you guys for watching. Ano na?